Siyempre, Pwede di ba ba? kasi, sir, turuan po? ng Just sport? like ang vital phones sa nostril, sa eyes, etc. So, pwedeng doon kita strike. Bam, bam, bam. Okay? So, anything can be used as weapon, converting to bladed. Ay, sa'yo pala ito. Sorry. Okay? Then, pwede rin sa mga short weapon, long weapon, and may mga tinatawag silang range. Kasi pag long weapon ang hawak ko, nandun ako sa long range or largo. Pag medyo maliit naman, nandito ako sa middle range or mediano. Then, pag sa short range, nandun ako sa close range or tinatawag na sirado. I can use the technique of Pikiti Tricia using knife. Now, how about, sir, pag walang other resources yes, or walang makuhang pwedeng gawing weapon? Basically, ang kilala ngayon, especially pinopromote ng Department of Education and CHED through esports, yung arnis stick. May history rin yun, bakit saan nanggaling yung using of stick. Now, the question is, most of the common critics and arguments, paano pag wala ng stick yan? Ano na yung gagawin?